Good morning mga kamigs. Yan o, ready sniper, kuwaw. Ating piprituin yan mga kamigs. Ito, meron tayong sili, bawang, luya, sibuyas at taba ng baboy. At yung mga kamigs yung serum-serum kung tawagin sa amin dito. Yung itim na dilis. Serum-serum. At yung ating gabing pinatuyo-tuyong konti, dahing. Ayun yung mga gata nila, mga kamigs. Ayun yung purong gata. Ayan mga kamigs. Ito yung ating luto ngayon. Yan po ay serum-serum sa amin. Yung tawagin ay ilis na itim. Ayan mga kamigs. Maya na lang at ating munang prituin tong isda na red sniper. Yan mga kamigs. Umpisa na natin ang pag-prito. Guys, ang ating muling salang mga kamigs, lagay na natin yung serum-serum mga kamigs. Yan, yung ating serum-serum at luya, lagay na natin at sibuyas. Yun, sabay-sabay natin yan guys para sama-sama na siya at umahang na rin ang ating sabaw na gata. Yan. Lukayin lang natin ang lukayin para hindi mamuo ang ating gata mga kamigs. Yan mga kamigs. Pakuluin lang natin yung pakuluin mga kamigs. At bago natin ilagay ang ating laing. Yan. Yan mga kamigs. Lagay na natin yung ating laing or gabi. Yan. Lagay na natin yan para maluto na yan mga kamigs. Ano?
kamigs. Nakulo na siya. Yan. Maya ano lang mga kamigs. Tatakpan muna natin siya para kumulo na siya ng gumulo. Yun mga kamigs. Tingnan natin ang ating nilulutong laing. Yan mga kamigs. Sarap niyan mga kamigs ang ating laing. Sabalang nilagay natin mga kamigs at yung serum yan. Ayan mga kamigs, wala na naman tingin nyo pa lang parang ang sarap na ng ating laing. Yan, pamantikain natin yan ang sabaw niya sa gata mga kamigs. Yan makuluin lang natin ang makuluin mga kamigs kasi kunti na lang ang sabaw niya. Maya ilalagay na natin yung ating purong gata. Yan mga kamigs, paibas-ibasin muna natin ang gata mga kamigs. Maya na lang at yung mga kamigs, hinahin natin ang ating laing. Mga kamigs, kunti na lang ang kanyang sabaw. Ang gata, lagyan natin ng magic at ilagay na natin ang ating purong gata na yan ang magpapamantika sa kanyang sabaw na gulay na lahing. Ayan. Yan mga kamigs. Yan. Yan. Binilad natin ito kahapon gabi mga kamigs para kinabukasan ay pwede nang iluto siya. Masarap-sarap minsan kasi yung binibilad mo na yung yung gabi na laing para paggata. Yan, sarap, may anghang. Ang nilawak natin ay sirum-sirum, yung parang dilis. Yan mga kamigs, basahan natin. Okay na ang kanyang timpla. Kunting asin lang mga kamigs, ang kulang. Namis guys ang sabaw ng purong gata. Yan. Masarap talaga ang gata guys pag dito nang gagaling ang nyog, bagong kayod ay ang sabaw niya ay manamis-namis, hindi kagaya ng nasa lata. Yan mga kamigs. Ito ay bagong kita sa punong nyog. Guys, ang sarap, may kunting anghang. Yan mga kamigs, kunti na lang ay magmamantika na yan ang ating niluluto. Yan naluluto na yan ating purong gata dyan. Yan mga kamigs, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Bye bye. Jesus love you po. Bye bye.